anniversary sale nila is good for the whole month, March 1 to 31. Hindi ako sure kung makakapag-restock sila dun sa mga branches na naubusan na or kalbo na yung display or selected na lang yung mga tira. Hindi ako sure. Okay. So kung gusto mo ng mga ganitong klaseng videos, please don't forget to like, subscribe, and click on the notification bell so you're updated with my new uploads, just like this. Hey, what's up guys? Back again with another vlog. So my name is Trocio and welcome to my YouTube channel. For today's video, i-share ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko since anniversary ni Ever Bilena, pang 38th year of anniversary na nila. This year, napabili ako ng bonggang-bongga. Hindi naman siya super mahal kasi nga 38 pesos lang yung mga items ni Ever Bilena. Ayan. Okay, so ito yung resibo ko. Ayan. So mahaba siya. And actually, ang first target ko nun is 5 lang ang bibilihin ko. 5 lang kung ano yung magustuhan ko, ano yung pinaka-basic na lagi kong ginagamit. Hanggang sa naging 10. Kasi syempre nagtanong din ako dun sa in-charge, ano ba yung mas okay? Ano ba yung okay sa skin tone ko? Ano ba yung magandang product? So, sinuggest niya hanggang sa umabot ng 10, hanggang sa umabot ng 15, at hanggang umabot sa 16 items. So, sabi ko, okay na to, tama na talaga to. So, sa 16 items ko, lahat yon ay 38 pesos. So, total of 608 pesos para sa 16 pieces na makeup items. So, isa-isahin na natin, okay? Okay, so yung una kong kinuha is this one. A lip and cheek tint. Ay, stain pala. Lip and cheek stain from EB Advanced. So, actually, hindi ko pa ito natatry kahit dati pa. Kasi ito yung natry ko na. Dati pa ha. And then, ito yung tinry ko. Ito yung ginuha ko muna. So, kinuha ko na yung dalawa. Kasi, para pag naubos to, meron pa akong isa. Pero, ito, hindi ko pa siya binubuksan. Itong shade na to. Meron kasi itong tinatawag na PAW. Alam niyo yung parang may nakabukas na lagayan, tapos may nakalagay na number, tapos M. So, months yun. So, yung PAW kasi is period after opening. So, dito, nakalagay kasi 12M. So, kailangan sa loob ng 1 taon, maubos ko na siya. And then, after 12 months, hindi ko na siya pwedeng gamitin kasi considered as expired na siya. So, todo lagay ako ng stain na to. So, try natin. Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry kiss, 'cause nothing as sweet the taste still drive me crazy. Ay. My strawberry kisses. Ito ginagamit ko na to and dinalawa ko lang siya na purchase. This is Careline Oil Control Face Powder. This one. So, actually okay siya. Enriched with vitamin E. And then, ang PAW niya is 36M. So, 36 months. So, isa lang muna yung ginamit ko. So, yung binili ko is yung shade of tan. Hindi na siya halata. Sige, para mabawasan yung pula-pula. So, usually, naglalagay ako na ito after ko mag-toner, tawag dun? Toner, sunblock. So, ito yung nilalagay ko. Ano lang, hindi totally full coverage. Kumaga parang ganun-ganun lang. Kasi oily skin kasi ako. Sobrang oily skin ako. Yan. So, yan na siya. Actually, hindi ako knowledgeable when it comes to foundation. Kung ano ba yung okay, kung ano yung ano. Kasi, hindi ako pala foundation. Itong tatlo na to, never ko pa tong na-try. Pero binili ko pa rin siya kasi sabi nila maganda eh. So, nadala ako dun sa sales stock na rin. And then, nanginayang ako kasi 38 pesos lang siya. Imagine, this one, all day liquid foundation, 220 pesos. Yan, 220. BB cream whitening, wala siyang price. 12 months, so within 1 year, kailangan mo siyang gamitin. The moment na binuksan mo na siya, so ayoko mo na siyang buksan. Kasi didikit lang to sa face mask. Ewan ko, hindi ko alam kung nag-i-stick ba to or what. Hindi ko. And then, itong Careline Oil Control Liquid Makeup.
100 pesos. So, imagine 38 pesos na lang siya. I have here Face Trio. So, kaya siya tinawag na Face Trio siguro kasi highlight, blush, and bronzer palette. Yan. So, magkaiba to ng shade. So, yung dalawang to yung kinuha ko kasi maganda daw kasi to. Kasi yun na nga, 3-in-1 na siya. So, next is on cover 2, 12 color eyeshadow. And nagkakalaga siya ng 395 pesos. So, expiration date is 24M yung PAW. So, ayan yung kinuha ko. Total of 4. Yung tatlo is from AABOT Ever Bilena, and then yung isa kay Chris. Marami akong binili na pang kilay kasi ang pinaka-struggle sa akin is magkilay. Hindi kasi talaga ako magaling magkilay. And then, alam niyo yung moment na manonood kayo sa YouTube, tapos titingnan nyo kung ano yung specific na ginamit nila na maganda daw gamitin. Tapos syempre hanapin mo yun, bibilhin mo. Tapos pagkabili mo, kahit yun mismong product, pero pag ikaw na yung nag-apply, iba yung dating, hindi mo pa rin siya makuha. Ganda kasi sa babae pag may lipstick, kasi pag wala akong lipstick, as in, ang putla ko. So, let's try this. Paano sa lamin? Okay. Let's try. And, huwag nang isipin na kaya nag-sale sila kasi baka expired na yung mga items. Hindi siya expired, guys. So, anniversary lang talaga nila. So, kumbaga, it's their way of saying thank you. Siguro, kasi nga, tumagal sila sa makeup industry ng 38 years. Kaya, it's time na mag-give back sila sa atin. Yan. Maiwan na lahat, siguro. Huwag lang yung lipstick. Hilig ako sa lipstick. Iba-ibang shade. May dark, may nude. Yan. Okay na okay siya. Dapat pala ito yung inuna ko. Nag-lipstick muna sana ako bago ko tinuloy-tuloy yung vlog. As in, okay siya. Magaan sa bibig. Meron kasi ibang makeup. Meron kasi, tayo malaki. Sorry. Meron kasing ibang lipstick. Pag in-apply mo, mabigat siya sa bibig. Tapos, hindi ko alam kung ako lang yun. Pero for me, magaan siya. Ano to Kris na lipstick. Anniversary sale nila is good for the whole month, March 1 to 31. Hindi ako sure kung makakapag-restock sila dun sa mga branches na naubusan na or kalbo na yung display or selected na lang yung mga tira. Hindi ako sure. Okay. Siguro, sa sobrang dami ng binili ko, mag-lipstick na lang ako sa bahay para sulit. And that's it for today's video. Thank you everyone for watching. So if you do have any questions with regards to my video, please don't forget to like, subscribe, and click on the notification bell so you're updated when new uploads. And you can leave a comment for your specific concerns. Okay? And that's it. Thank you for watching. Bye-bye!